Coverage. Tuloy-tuloy pa rin yung pag ano nila Ate Kuya Puloy dyan. Ayan po, panibagong vlog at panibagong ano naman panonood mo. At paplasta rin si Kuya Puloy dito sa likod ng bahay na magawa kay Chinchin. Ito na rin yung natitira. Dito, tabakang makunan. Dito. Yung sa baba, na-finish na. Bali sa taas na lang. Ayan. Yan si Kuya Puloy sa taas. Tayo maghahalo. Alright. I-gold mo na, gusto ba kay Lambre? Gusto na Lambre. Sa gilid. Tapos anong kuha? Paha. Paha. Tanggalin ito mo. Diba tinutuok? Paano nasigo? Sigop. Dapat sabi mo na ka na mo. Sabog. Sanuan. Tubig. Ista. Kamugarin. Sa kasi. Tinaway. Video lo. Buat isukada anak eh. Aku mau merah. Buat. Pupunuan mo kaya. Dito pa nga pagpuno sa aling mas madali. Yan rin kitang masasakitan na. Sa dali-dali. Pagpusat ako ng biyahe. Ako iyanan. Ano ba magaan man lang dyan? Lahat pa eh. Skipot muna. Parutan. Parutan goal. Laway ka na, wala pula po. Laway sana. Uli, sumapan nga. Sabi. Bago ang ambay eh. Bago, tama niya yung nasa akin. Ang buon.
Dry. Hindi mo na sa bra. Kamot ka mo. Ang ikaw na. Ay, oringan. Siminto na awak. Lalitan. Yan si Kuya Puloy sa taas. Ang tuloy-tuloy pa rin yung pag-finish ni Kuya Puloy. Sa taas. Grabe taas. Ano, halo? Halo? Dan? Lo, hati lang lo ah. Sabahan mo pa daw. Tabi siya doon? Tidak. Tabi siya doon, tabi ka ba? Nakatataan pa. Diyan na yan, diyan na yan. Ha? Bulwag siya, ano, irrigation. Bulwag na si Dam. Tama na, mamaya na. Mamaya na to. Relax ka muna. Haluin mo na yan. Let's go, Berry. Ano? Ang pagulin. Kadik. Sabi siya bago, limpian mo na ba butangan sa baso? Nilimpian mo na ko na yan, bakit pinagdagan sa bato? Grabe talaga, lo. Cari na ito, vlogger ko. Walang katapos ang mga bato-bato. Daming linagay ni Telo ng mga bato. Kaya mahirap pahidan. Mukhang matatagalan tayo dito sa taas.
Tatagalan tayo. Mga alas 7 lo ng gabi. Kuha ka na ng ilaw. Halo. Lagatok na. Ay, nagatok na na. Sabihin mo lang no, pagbutas na yung bistayan. Bili tayo ng marami. So binatanggal niya yung gagatikot sa bago. Baka ba nga. Hindi naman yata binista ito eh. Dapat to pang flooring. Halo.
Dadala ko pa yan. So, okay na kuya, tama naman. Sabal din. Sabal din. Nakatamad ko nga lang nitilo. Kada hagod ba to? Ay! Dokol pa pati. Ito, maubos na ako. Ubus ito, nabistay pa na bago. Sa bistayan kayo daan? Bumaka nito dapat pinis na yung kamunangan. Sa madali-dali. Lalo na pa upan. Nulog pa. Pamulot to ulit.
tuloy-tuloy pa rin yung pag ano nila ate Kuya Puloy dyan. At nagtimpla tayo ng juice. Inakyat ko na doon. Oh, ay salamat. Ay, nakalog na ako yun. Balik ko taro. Balik ka, pero. Tagay, palirin mo. Bandi, kulit. Kabanga sana. Pumasok na bandi.
pagmasdan. Ayan po, tapos na si Kuya Puloy dyan sa taas. Tapos na rin yung ano, yung halo. Bali time check natin ngayon ay 3:45. Pahinga na. Ayan po, ang ganda ng vlog na to at maraming salamat. Tilo, babay na Tilo. Bye. Tawa. Tanggalin mo yung pastiso. Tanggalin mo yung pastiso. Hello. Buka ko na matugtog. Babay na lang. Bye-bye. Ay, kamu na. Talagang pinapaputi na ng gusto niya. Medyo okay. Ano na? White House. White House na. Donald Trump. Malupit. At Kuya Bobby. Ano kay Baling Tira ko rin. Ang nagpati yung baga ko eh. Ang buhay. Kaya, kaya mo naman yung talagang pagpapalayog na yung Oo. baga ko eh. Dahil na yung mga ginilo. Hindi. Mga nag-aalok na taon na to. Sugat. Pati pati mga ingin meron, magkikilagawan man. Over na si Rola. Pati na naman eh. Napakayota. Ha? Sadaan yung baga nila. Bili na yung Pinaputi na talaga. Sadaan yung baga nila. Nakatulog. Magpapalog na. magkakanin sa baseball. Magaling na. Tama. Ayan. Pinakinis talaga ng gusto ay. Veterano. Mababakal ko na di. Oo. Kaya na, tulong taon nga sa tuwang bro, di pa ikaw makapatulog ka di. Di ay.
Bigsulbi ka sa similita. Isang bulan, ready ka. Hindi makakababalo. Tawag ka rin taon.